Isa si Aling Shasha, hindi niya tunay na pangalan sa humigit kumulang 50% tuberculosis patients sa buong bansa na natigil sa gamutan mula nang tumama ang COVID-19 pandemic. Para hindi lumala ang kanyang kondisyon, buwan-buwan siyang bumibili ng antibiotic na nagkakahalagang 3,000 pesos per bottle habang binubuhay ang tatlo niyang anak na umaasa lamang sa ayudang bigay ng gobyerno at tila hindi mapagkasyang sweldo ng kanyang asawang nagtatrabaho bilang isang merchandiser. Nag-ano ako ng antibiotic, maraming antibiotic. Tapos nag-take din ako nung yung malalaking tableta sa umaga, walang laman ng tiyan. Mahal kasi yung antibiotic eh. Maabot na 3,000 to 5,000 yon. Bukod sa kawalan ng kita at public transportation, hindi rin makapunta si Aling Shasha sa ospital sa takot na mahawa ng COVID-19. Napakahirap sa ngayon eh. Sobrang hirap ng panahon ngayon dahil lockdown. Minsan wala sa walang mabila sa mga butika ng mga gamot. E araw-araw pa ako nagme-nebule. Ayon sa Department of Health, pang-apat ang Pilipinas sa pinakamaraming kaso ng tuberculosis sa buong mundo, may 591,000 estimated cases at 26,000 estimated deaths per year. Pero ang nakapagtataka rito, sa nakaraang taon, nasa 372,000 cases lamang ang recorded ng DOH Ibig sabihin, mayroong humigit kumulang 219,000 na katao na hindi dumaraan sa gamutan o nakapagpapatingin lamang sa doktor. Bukod pa rito, 7 to 8 years ang magiging setback ng Pilipinas sa laban kontra TB dahil sa COVID-19 pandemic. Paalala ng World Health Organization, huwag galigda ng laban sa iba pang mga sakit. And as we focus on uh, coming to grips with uh, dealing with the challenge of COVID We need to acknowledge that it is time for us also not to neglect the other infections that we have. Kaya para masiguradong hindi makaliligtaan ng TB patients, nagsagawa ng isang webinar ang Union of Local Authorities of the Philippines kasama sina Vice Governor Karen Agapay, WHO at DOH para magmulat sa ating mga kababayan sa estado ng tuberculosis sa bansa. Ayon sa kagawaran ng kalusugan, dumaraan sa preventive therapy at infection control measures ang isang registered TB patient. So in terms of prevention for TB, we have the preventive therapy. So bago sila maging active TB, meron na tayong preventive therapy. And very important no, na preventive measures is we need to identify the TB case and then we put that patient on treatment para hindi na nila ma-spread yung tuberculosis. Ngunit kahit na nasa 90% na ang success rate ng TB treatment sa bansa, hindi pa rin maikakailang kailangan gumastos ng isang pasyente para matustusan ito. Bukod pa rito, subject to discrimination din ng ilang pasyente tulad ni Aling Shasha dahil sa halos magkatulad na sintomas ng COVID-19 at TB. Nakakahiya sa ibang tao, parang discrimination. Nag misa, pag-uubo ka, kailang itago mo. Isa lamang si Aling Shasha sa libu-libong tuberculosis patients na humaharap sa patong-patong na hamon araw-araw. Kaya hiling niya sa gobyerno na sana'y mabigyan siya ng pangtustos kaysa kanyang medikasyon lamang upang hindi na dumagdag pa sa gastusin sa pagkain, lalo na't na mahirap makapaghanap buhay ngayon dahil sa pandemya. Joash Maliban para sa VG Updates Special Report.